Hi mga kabuilder, si Kuya Fix na naman. Ngayong araw na to, pakita ko sa inyo ang pag-unbox ko sa Lotus LT200 FCX welding machine, gasless. Unbox na natin. Ito ay Lotus 200 amperes MIG inverter welding machine. Ang model niya ay LT200 FCX at saka may flux cord siya. Mga kabuilder, gasless po ito. Ito po yung resibo. Ito po yung steel brush. Ito yung free na 1 kilo flux cord. Ito yung welding mask at saka yung warranty slip. Ito yung spool compartment. Dito ka magpalit ng flux cord. Ito naman yung ground clamp at saka nozzle. Ito, susubukan na natin mga kabuilder. Walang cut dito mga kabuilder para makita nyo ang buong pag-testing natin sa welding machine. So far, okay naman siya sa testing natin. Ito naman yung control knob sa amperes at saka sa speed sa flux cord. Sa presyo at sa quality, ito ang marirate ko. Isang click sa subscribe button ay katumbas sa isang malaking suporta sa channel natin. At para ma-notify ka ni YouTube sa bagong video natin, huwag kalimutan i-click ang notification bell. Please like, share, saka huwag kalimutan mag-comment mga kabuilder. Salamat!